Welcome sa Moto Info. RUSI Ultra 125 Sport versus Honda XRM 125 DS. Alin sa dalawa ang mas bagay sa beginner? Tara, simulan na natin. Nagtatapos ang ating comparison. Alin ang pipiliin mo? Don't forget to like, share, comment, at mag-subscribe sa channel para sa mas marami pang motor comparisons at reviews. Salamat sa panonood. Ride safe!